Yo mga idol, kamusta? Sports Talk PH nga pala. Ang pahayag ng kampo ni Inoue at ang galit ni Canelo kay Golovkin. Pag-usapan natin yan mga idol. Ngunit bago ang lahat ay huwag kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell button for more Sports Talk. So dahil nga nalalapit na ang bakbakang Naoya Inoue versus Nonito Donaire Jr., kaya naman sunod-sunod na talaga ang mga interviews kay Inoue ng mga Japanese media at maging ng mga international boxing outlets. At dahil dyan, kaya mismong ang tatay na ni Inoue ang nagsabing kung sa unang laban umano ng kanyang anak at ni Donaire, ay may mga pagdududa pang nagaganap nang dahil sa gitgitan nilang salpukan, ay sa pagkakataon daw na ito ay sisiguraduhin nilang mas magiging malinis na ang panalo ni Inoue. Nang sa ganon ay wala nang mga question pang maitanong at maging duda pagkatapos ng laban. Sa madaling salita po mga idol ay plano nila Inoue na patulugin at i-knockout ang ating pambato na si Donaire. Bukod dyan ay sinabi naman ni Naoya Inoue sa kanyang official Twitter account na sisiguraduhin niya umanong hindi na siya matatamaan pa ng mga pamatay na suntok ni Nonito kagaya ng bumasag sa kanyang orbital bone sa kanilang unang pagtutuos noong taong 2019. Habang sa isang interview naman sa Japan ay sinabi pa ni Inoue na talagang matindi at napakalaking adjustments ang ginawa nila sa training camp na ito. At makikita na lang umano natin ang magiging resulta sa gabi ng kanilang tri-belt unification fight ni Donaire. Sa kabilang banda naman mga idol ay sinabi nga po ni undisputed super middleweight world champion Canelo Alvarez na pagdating kay Gennady Golovkin ay talagang pinapersonal niya ito at hindi basta boxing lang. Paliwanag ni Canelo na sa palagay niya ay kailanman ay hindi kukupas ang galit nilang dalawa sa isa't isa. Ito ay dahil pagkatapos umano ng kanilang pangalawang laban ay wala pa ding nagbago sa pagtingin nila sa isa't isa dahil may galit at inis pa rin umano sila sa isa't isa. Bukod dyan ay naiirita na daw talaga siya kay Golovkin dahil walang tigil daw ito sa pagbanat sa kanya sa mga interviews nito. Habang siya umano ay nananahimik lang at hindi binabanggit ang pangalan ni Golovkin. Pero ganun pa man ay sinabi pa din ni Canelo na dahil umano sa mga pinagagagawang ito ni Golovkin, kaya naman mas lalo daw siyang ginaganahan at nagsisipag sa pag-ensayo. Minsan nga ay nagpapasalamat umano siya na nangyari ang personalan sa kanila ni Golovkin kasi mas nagiging masipag siya dahil dito. Samantala, umaapaw nga po ngayon ang saya ni former WBC Heavyweight World Champion Deontay Wilder. Ito ay dahil nabigyan na siya sa kanyang hometown ng isang life-size statue kahapon lamang. Ito ang reward ng kanyang mga kababayan sa kanya matapos bumida sa boxing sa record na 42 wins with 41 knockouts at 2 talo lamang. Subalit ganun pa man nga po ay hindi ibig sabihin nito ay hihinto na siya sa pagboboxing. Dahil mismong si Wilder na ang nagsabi kahapon na muli natin siyang makikitang sasabak sa ibabaw ng lona sa lalong madaling panahon. At bagamat wala siyang ibinahaging ibang detalye dito, ay tiniyak naman ito na agad niya daw ipapaalam sa publiko kapag naging official na ang kanyang next fight. So hanggang dito na lang po muna tayo mga idol. Sports Talk PH.